Malapit na! Alam ko, stress na kayo sa kakahintay. Ilang sleepless nights na rin ang pinagdaanan nyo. So, I am here today to share with you some of my tips on how to cope with stress while waiting for the bar results. Pero bago ang lahat, para ho sa mga bago dito, ako nga pala si Attorney Errol, isa akong foodie lawyer, and I help millennials become better humans through food, self-development, and lifestyle design. Kung bago ka dito, subscribe ka na. Click mo na rin yung bell icon para ma-notify ka pag magpo-post ako. O first tip, take a bath. Dati, tinanong si Elon Musk sa isang Reddit thread kung ano para sa kanya yung pinaka-effective na productivity tip. Alam niyo kung anong sabi niya? Take a bath. Applicable din to para makapag-cope sa stress. Bakit? A good bath refreshes your mind. There's something motivating about being clean. Para bang hinuhugasan mo ng mabuti at nililinisan mo ng maayos yung imperfections sa katawan mo. Para bang nililinis mo rin yung pagkatao mo. Kaya nga ikaw, ikaw, ikaw. Ngingiti-ngiti ka pa dyan, naamoy kita dito, maligo ka ha. Tip number 2. Take care of yourself. Taking care of yourself increases your overall health and your sense of well-being. Keep yourself healthy. Hydrate. Uminom kayo ng 2 baso sa umaga pagkagising nyo para magising din yung katawan nyo. Exercise. Cardio. Being physically active. Pag mas active ang body, lesser ang stress natin. Alam nyo kung bakit? Kasi pag active ang katawan natin, it pumps up endorphins. O yung tinatawag na feel-good neurotransmitters. Pangalawa, it is a meditation in motion. Pag meron ka kasing ginagawang physical activity, nakalimutan mo yung stress ng araw na yon. Kasi nagpo-focus ka doon sa ginagawa mong physical activity. Kunwari, nagja-jogging ka, ang naisip mo lang yung pagtakbo. Kung nag-gym ka, nakafocus ka kung paano mo gawin yung mga repetitions mo. Sa ganung paraan, yung utak natin nakafocus sa galaw ng katawan. Kaya ang epekto, nakakalimot tayo sa stress natin. Kaya nga minsan pag naghuhugas ng plato, parang nakakawala ng stress din eh. Kasi habang naghuhugas ka, yung utak mo sa iba na pupunta, hindi sa stress. At yung panghuli, syempre, it increases self-confidence. It lowers the symptoms associated with anxiety and depression, and it also improves sleep. O, di ba? Just by being physically active, marami ka na nagagawang benefits sa katawan mo. Tip number 3, be present. Kung mapapansin nyo tuwing stress tayo, kadalasan ang cause nito yung masyadong pag-iisip natin sa future. Malakas maka-stress yun kasi hindi tayo sigurado eh. It is uncertain. Isa pa naman sa fears ng tao, yung fear of the unknown or fear of uncertainty. So, just be present. Kung ano man yung ginagawa mo ngayon, mag-focus ka lang doon. Kasi, yung kaya mo lang namang gawang na paraan, yung present moment kung nasaan ka ngayon. Tapos naman na yung bar exams, wala ka na magagawa dun eh. Kaya nga dapat, focus ka sa present. Tandaan nyo, stress is the result of anticipation and not the action. Kaya nga para makapag-cope ka with stress, kailangan mag-focus ka doon sa action o kung ano mang dapat na physical activity o gawain mo para ma-distract yung sarili mo sa pag-iisip doon sa uncertainty, hindi sa anticipation. Ito rin yung same reason na sinabi ko kanina kung bakit kapag mayroon kang ginagawang physical activity, nawawala yung stress mo. Kasi nagpo-focus yung attention mo doon sa physical activity at hindi sa uncertainty. Number 4, morning dump. Hindi ito yung pag-jeb sa umaga ha. Morning dump, brain dump, parang pag-journal. Ang gawin nyo, isulat nyo sa papel yung mga naiisip nyo tsaka yung mga worries nyo. It helps you keep track of what your thoughts are and what distracts you. Nakakatulong din itong makapag-focus kasi once na naisulat mo na siya, pwede mo na siyang kalimutan pansamantala. Balikan mo na lang pagtapos mo nang gawin yung mga dapat mong gawin. Ang maganda dyan, it frees your mind for the time being. It also makes your ideas concrete in a sense that they can be organized.
Pwede mong alisin yung mga naiisip mo na hindi importante. Tapos, i-retain mo yung mga naiisip mong importante. It also helps you to plan your next course of action. Pag may plano tayo, mas konti yung kaba, mas konti yung stress. So, for example, merong gumugulo sa isipan mo. Like, kabado ka sa isang subject sa bar exam. Ang gawin mo, ilista mo yung subject na yun. Tapos, sa tabi nun, ilista mo kung saan ka nagkulang. Kunwari, kinulang ka sa pagbasa ng cases. O kaya, kinulang ka sa pagbasa ng concepts. Ilista mo dun. That way, kung sakali man na hindi ka pala rin ngayon, edi alam mo na kung ano yung course of action mo once magre-retake ka na. Oh, number 5. Communicate. Hindi lang sa relationships, importante ang communication. Like it or not, we are social creatures. The more we get to talk about our thoughts and feelings, the lesser the stress is. Alam nyo kasi pag stress tayo, malaking tulong yung merong fresh eyes. Mas maiintindihan mo kasi yung sitwasyon kapag nakita mo yun sa pananaw ng ibang tao. Kaya nga maganda yung kapag nai-stress ka na, pag feeling mo grabe na yung kaba mo, makipag-usap ka. Humingi ka ng ibang perspective o ibang approach doon sa sitwasyon mo ngayon. Kunwari, may kasama ka naghihintay din ng results. Pwede mo siyang kausapin, kumustahin mo siya. Anong ginagawa niya para kayanin yung stress na nafe-feel niya. O kung hindi naman, magtanong ka doon sa mga pumasa na. Itanong mo kung paano sila nakapag-cope noon nung naghihintay sila. Parang ginagawa ko ngayon sa inyo. Yung mga sinasabi ko ngayon, ito yung mga naging effective sa akin. Kung gusto nyo, pwede nyo ring subukan sa buhay nyo, baka maging effective din. Kaya nasabi ko, mas maganda to kasi nakikita mo yung perspective ng ibang tao. At isa pa, mas nakakagaan ng loob pag may kausap ka at nagpapakalma sa'yo. O, hindi mo nagpapakalma, pareho kayong nagpapanik. Oh, number 6. Trust the process. Meron tayong mga bagay-bagay na hindi na makokontrol pa. Sayang yung time kung poproblemahin mo lang. Sabi nga, there's no point in crying over spilled milk. Either maglupasay ka, o istrohin mo sa sahig, o punasan mo na lang at kuha ka ng bago. The bottom line is, focus on the things that you can control. Oh, number 7. Detach yourself from the outcome. Share ko lang yung mindset ko dati. Ang iniisip ko nun, bahala na yung results. Gusto ko lang matapos na to para alam ko na kung mag-aaral ba ako ulit. Zero expectations dapat para carefree ka. Hindi ibig sabihin nun na give yourself a false security or false hope. Ang ibig sabihin lang nun, tanggapin mo na wala ka na ibang magagawa pa kundi idaan sa dasal. And kung ano man yung magiging result niyan, hindi naman katapusan ng mundo Ikaw pa rin yan. Hindi titigil ang mundo dahil lang hindi ka pumasa. Besides, i-look forward mo na lang na ilabas na agad yung results. Nang sa gayon, hindi na tumagal yung agony mo. Ganun nga kasi yung ginawa ko before Iniisip ko na lang sana ilabas na. Get it over with para makapag-enroll na ako sa review center kung sakaling hindi ako umabot. Ang gawin nyo, view yourself on either side of the results. Condition your mind. Condition your mind na kahit alin dun sa dalawang yon, pass or fail, pwede mangyari sa inyo. Oh, last, number 8. Ito yung pinaka-importante. Be busy. By making yourself busy, you are helping your mind not to think about the worries you have about the future. Kasi the more idle you become, the more stressful you will be. Kung may work ka, mag-focus ka sa work mo. Kung nasa bahay ka lang naman, just do something. Maglinis ka, magluto ka, o di kaya bilangin mo yung butil ng bigas doon sa bahay nyo. Bottom line is, keep yourself busy. Ako noon, naghintay ako noon sa office kasi alam ko hindi ako makapaghintay ng maayos sa bahay. Naisip ko, at least sa office may kasama ako, hindi nakakabaliw maghintay. Ginawa ko na nag-focus lang ako sa mga deadlines ko. Madali ba? Siyempre hindi. Kinakabahan din ako noon Mahirap din mag-focus sa trabaho. Pero kung wala akong ginagawa that time, mas mahihirapan akong mag-cope dun sa stress ng paghihintay. Yes! Nerve-wracking talaga ang paghihintay sa result ng bar exams. Siguro, yan na yung longest 5 months ng buhay nyo. Basta ang masasabi ko lang sa inyo, be proud of yourselves. Ginawa nyo naman yung best nyo, di ba? Sabi nga ni Dean Riano, the mere fact na natapos mo yung law school is an achievement in itself. Maarte nga lang daw tayo kasi
gusto natin ng ATTY sa pangalan natin. Pero, totoo naman, achievement na yung nakagraduate ka sa law school. Achievement na rin yung natapos mo yung bar exams. Meron nga dyan iba hindi kinakaya ang law school. Meron din dyan yung first Sunday pa lang nagkikwit na. Kaya nga, the mere fact na naghihintay kayong lahat ng results ng bar exams is an achievement in itself. Kaya nga, kung ano man magiging result niyan, we are proud of you. And we are rooting for you. Good luck and God bless. Tiwala lang. Kaya mo yan. See you on the other side. Future Panyeros and Panyeras. So, there you have it. Sana nakatulong sa inyo to. Huwag kakalimutan mag-LSS ha. Like, share, and subscribe. Takit sa next video. Paalam!